What's up mga kaparcel? Kumusta kayo? MECQ na naman ang buong Metro Manila. Sana safe and healthy po kayong lahat. Huwag po muna tayong lumabas para di po tayo makontaminate lalo na at nag-mutate na ang COVID-19 virus. Since wala naman po tayong magawa, nakita ko yung OEM Gshock ko, nasira ang strap at bezel. So samahan nyo po ako na ayusin ang relo ko, syempre gamit ang bagong parcel na dumating galing sa online store. Tara! So for today's video, sa unbox therapy, i-unbox po or i-unwrap po natin ang aming biniling item. Ito yung Dark Knight straps and bezel for Gshock. Binili po namin siya sa Manila Watch Straps sa Shopee. So shoutout po sa inyo. Magkano? This is for 200 pesos. Pag-strap lang siya. Pero kung gusto niyo ng isang set na kasama ang bezel, ito po ay for 400 pesos. Yun po ang price niya for the whole set. So if you want to check this item out, please check the link in the description below. So let's go, i-unwrap na natin to. In-order namin sa Shopee for the Gshock OEM na aking relo. Wala akong pambili ng original, so i-repair ko na lang. Ano natin? Mukhang mapurol pa yung gunting, anak ng. Yan, punitin na lang natin. Yan po ang aking in-order online para sa aking relo. So, check natin nasa loob. Makikita natin yung strap. Yan po yung strap niya. Ang pinili ko po ay matte black. Dahil matte black po ang aking relo. Sobrang lumutong na kasi ang relo ko. Ang strap ng relo ko kasi sobrang tagal na din yan. Siguro mga 1.5 year na. So, yan, makikita nyo. Gshock ang nakalagay. Next, check natin yung bezel. Yung bezel ay matte black din. So, yan siya. Tingnan nyo maigi para talagang original. Yan yung nilalagay sa loob para maikabit. And then, check natin kung ano to. May kasama siyang parang screwdriver. Flat screw siya. Pero parang hindi yata natin magagamit kasi parang Philip yung Philip yung mga nandito. Philip screw. So meron ako ditong munting mga screw. So let's go ahead, repair na natin siya. First, tanggalin natin lahat ng screw. So isa. Comment down below if we love to hear from you. So yan, tanggalin muna natin yung isa. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, yan. So sobrang lutong niya, napunit na yung old bezel ng relo ko. Punasan muna natin siya. Check natin kung kasya. Yan. So, di talaga siya original, so medyo mahirap siya ikabit kung di ka talaga marunong. Yan, pinunasan ko muna. Sobrang nagpapawis kasi yung kamay ko. Yan, insert na natin tong pin sa parehong strap.
2,000 years later. Then, ikabit na natin. Ayan. So, higpitan na lang natin. Yan po ang ating strap and bezel na ikabit natin sa ating Gshock, OEM Gshock. So, 6 po ang screw niyan. So, voila! Parang bago ulit. Punasan na natin para medyo bago-bago dahil parang may pawis na. Ayun. Ang ganda niya na ulit. So, try natin i-fit. Ayun. Napakaganda niya. So, instead na bumili ng bago, di bumili ka na lang ng strap at bezel. Yun, no? Okay na. Ayos na ayos. Satisfied customer here. So, again, check nyo lang yung link sa description para sa item na to. And yung strap niya, matte black. Yun. Para siyang bago ulit. Ayos na ayos. So if you like this video, click mo lang yung like button, mga ka-parcel. So, po ang aking bagong repair na Gshock, OEM Gshock, gamit ang order namin online. Thank you so much for watching. Nessie here po ulit, and see you on the next video. Bye-bye!